Okay, bagong intro tayo ngayon guys. Try natin. Hello, ako si Alvin, ang inyong friendly neighborhood tech guy to give you tech tips, tech reviews, and tech guides. At syempre, dahil love month na naman, malapit na ang Valentine's Day, simulan natin yan with Family Love. Bibigyan ko kayo ng 5 apps and devices to help your family and to keep them safe. And syempre, bagong lahat, if you haven't subscribed to my channel yet, subscribe by clicking the subscribe button down below and hit that bell icon so you get updated whenever I post videos. At yan, simulan na nga natin ang top 5 family tech. Doon na muna tayo sa sponsor ng video na to, ito ang FamiSafe. So nowadays, napakalala na ng cyberbullying at napakarami ding malicious content online at medyo mahirap na i-control kung ano yung nakikita ng mga anak natin at ng mga mas nakakabata natin na mga kamag-anak. Dito ngayon pumapasok yung FamiSafe kasi with FamiSafe, you are able to connect their devices to your account online tapos ma-check nyo kung ano yung mga nakikita nila. You can also block some sites and some content para hindi to makita ng mga anak nyo. Let's try to protect our kids kasi ayan nga, hindi na natin makontrol kung ano yung nakikita nila sa internet. At sa mga bata ngayon, sobrang babad na nila sa internet lagi at hindi naman lahat na nakikita nila ay children appropriate or children friendly. So with FamiSafe, makikita nyo yung mga content na nabubuksan nila, makokontrol nyo yung mga websites na napupuntahan nila at meron pang additional dito na matatrack nyo kung nasaan yung mga anak nyo through their devices. So napakalaking bagay nito, pero how much nga ba ang FamiSafe? So with FamiSafe, kapag monthly rate tayo, you have to pay around $9.99 per month. Pero if you get the yearly subscription, you can get as low as $2.99, which is only 150 pesos. So sa 150 pesos guys, hindi nun kayang tawaran ang safety and security natin para sa pamilya natin. Move on naman tayo sa second device. Ito yung para sa mga gusto ma-check yung pamilya nila at para maprotektahan na din. Ito ay ang security camera. So before kasi with security cameras, kailangan pa nating ipa-install yan, kailangan pa nating mag-schedule, medyo madaming hassle. But with the devices we have right now, napakarami na nating available na security cameras na pwede natin mabili online, i-deliver, tapos tayo na yung mag-i-install. Nakuha ko yung idea mula kay Mary Bautista. So ito yung gagawin nating example kasi nabili niya to at sinetup niya to nang hindi na nagpapaschedule for labor. So kaya mo siyang gawin sa sarili mong bahay kapag bumili ka. Actually, binili niya to para sa dog niya, which is si Louie, pero dahil ang pets natin, part na din ng family natin, napakalaking bagay nun para mabantayan natin. Hindi lang yung mga kids natin, pero yung mga pets na rin natin. So isang example lang to guys, link down below. Next naman natin is yung sinuggest ko dun sa video ko last time, which is yung app of timer. So with app of timer, pwede nyong i-download yan sa mga devices ng mga anak nyo. Tapos kayo yung mag-set ng timer kung gaano lang nila pwede magamit yung certain apps or kung ano lang yung oras na pwede nila magamit yung certain apps para syempre maiwasan natin yung pagpupuyat ng mga anak natin at yung pagbababad nila sa mga cellphone at saka sa mga devices nila. Isa pang ikinaganda nito, pwede kayong mag-set ng password. So hindi talaga siya kaya pakialaman ng anak nyo. Kung kailan nyo lang sila i-allow na gamitin yung device nila, doon lang nila pwedeng magamit yun. Next naman is another device na isa-suggest ko para sa mga anak natin na mahilig magbasa ng libro or kung sakali man na gusto nyong i-encourage na magbasa ng libro. Ito ay ang Kindle na e-reader. So with this device, para siya actually mukhang tablet. Para din sa mga hindi pa nakakaalam kung ano ang Kindle. So ang Kindle ay isang brand ng e-reader at isa actually siya sa mga pinakasikat na brand. So with this one actually, ang kinaganda niya over dun sa mga tablet natin is strictly for reading lang siya. So para dun sa mga anak natin na medyo mahilig talaga sa libro at dumadami na yung mga physical books natin sa bahay at medyo masikip na, napaka-ideal ng e-reader kasi ito na lang yung kailangan mo, tapos dito mo i-download lahat ng mga babasahin niya. So you read through downloading or sometimes even buying ebooks dito, tapos dito mo siya mababasa. Maganda siya kasi hindi masakit or masama sa mata yung pinaka-screen talaga natin. Wala siyang colors, very simple lang. Tapos yung battery life niya din, napakatagal. So very handy siya for everyone who wants to read, who likes to read, or if ini-encourage niyo yung mga anak niyo na magbasa talaga. At hindi masyadong matutok sa pag-games lang. Syempre, may higit pa rin na ma-encourage natin na magbasa ang mga bata. And lastly, para dun sa mga laging worried kung saan nagpupunta yung anak nila, ang pinaka-masasuggest ko sa inyo ay isang GPS tracker. So madami na rin nag-e-exist na mga GPS tracker na nabibili natin online. Kailangan nyo lang siyang ikabit sa bag ng anak nyo para hindi kayo nagpapanik kung pauwi na ba sila, or kung on the way na ba sila, or kung nasa na ba sila, kung nawawala ba sila, at least madali nyo siyang hanapin with GPS trackers. So anyway, quick video lang tayo for today guys. Again,
If you haven't subscribed to my channel yet, subscribe by clicking the subscribe button down below and hit that bell icon so you get updated whenever I post videos. Nagustuhan nyo ba yung opening ko? Meron pa ba kayong ibang suggestions for videos, for openings, or some advice para ma-improve ko pa yung content ko? Nagbabasa ako lagi ng comments guys, so comment lang down below kung ano pa yung mga masasabi nyo. Again, ako si Alvin of Alvin Tries Tech. See you next time.